Good morning mga ka-explorer. So ayan, pansin nyo ngayong umaga, nandito tayo ngayon sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Ayan, dahil meron na naman pong isang charity ang kinasa ng mga kasama nating riders para po kaya Medyo Lisa. Ayan po, so isang tao na naman po na kailangan ng ating tutulungan ngayong araw. At organized po yan by Team Spy. Ayan, Team Spy, shoutout sa inyo. So ang daming tao dito, kita nyo naman dun sa pabungad na video natin mga ka-explorer. Maraming riders ang pumunta ngayon at nagtipon-tipon upang matulungan ang isang nangangailangan. So ayan, antabay na lang sa ating video. Ayan, sa mga di pa nakasubscribe, subscribe na po, like and share po natin tong video. Shoutout Tropa Pek. Ayan. Thank you, may namimigay ng t-shirt. Yan, salamat Team Spy sa t-shirt.
What's up mga kaigan? Welcome to my vlog. Ito yung hindi mo yun. Romer Roncales from Bigan, yan. Kaya kumawin. Sir Jerwin, baka naman pabigan. Shoutout, Spy, pa-subscribe. Shoutout Papa Mikmik, I love you. Shoutout yung plain custom, baka naman. Print custom. Print custom, baka naman. Wala pa tayo. Shoutout 01 Moto. Shoutout 01 Moto. Boss Arch. Boss Arch. Ay, German, German. Sungarot ko. German, baka naman, no? Baka naman, mag-branch ng ano, 01 Moto dito sa Luzon. Ayan, shoutout pero sa RT. Baka naman daw. Bilhin Lexus. Bilhin Exos lang maingay. Right. Shoutout mong papa yung print custom. Barang magdatakaw ko. Spy lang. Spy lang malakas. Spy lang malakas. Prospect dito, no? Itabi mo. That's fun. Frank! Prospect gate sniper na ito. Manin! Sticker mo, tapos na kanyanan eh. Ayan ah. Kailangan na mag-share. Pero taga-video na lang rin doon. Nag-share na doon. Charot. May Marek, stock ang bitten. Ay, win.
Tulog grabe ka na lang. Yeah. Tulog grabe ka na. What's up, what's up? Ano manin? Ina mo ginagawa mo? Adong exposure na yun yun. Welcome to my vlog. Okay. Mabalin. Ride safe. Ride safe, sir, ride safe. So, yun na nga po mga ka-explorer. Another successful event na naman ang naikasa ng mga riders dito sa Ilocos. May charity for Miguelisa. At salamat sa lahat ng riders na tumulong at nakiparticipate dito sa ating charity. So, ayan, ride safe sa mga pauwi. At kita-kits ulit sa susunod na charity, maybe sa November na. Pass muna tayo sa mga susunod charity. Ayan. Family Day muna tayo sa susunod Sunday. So, salamat sa mga nakasubscribe, mga humingi ng sticker natin kanina. Shoutout sa inyo. Ayan. Babush!